kung pala critical guys ay nag-adobo di ay ko. Ayun guys, ako na siyang pagaskingon niya, nagsaing na di ay ko diri. Ayun, hapit na kanina hubas. Ayun hubas na di ay o kauban ako ang akong manok na nangitlog na po siya din sa tabi sa mga abuhan din ako siya nangitlog niya. Kung mainit na siya, kahayo ako na siya dyan tambunan. Ito nga rin makuha yung itlog mabaot. Ayan siya. Tambunan naman siya din hapon. Ayan. Hato na siya. Kayon. Tama ko din siya ang paghahigang. O, nadaghan ka siya. Edible. Amo na siya ang panigad ito. Ayan. Ako siyang golden brown. Hanggang na-brown na siya. Dala na siyang idibol ng gawas na iyang idibol, oh. Din muna naman para magtipid kami sa among gas. Dara ang gas ay tipid lang ni kaya na ikapalit bugas kanina siya maluka magkuhan na din siya naglumlum na yung loob naglumlum na ba siya init tayo na din ay amot nga nung din na siya gusto mag-itlog. Yan, dapat yun rin ang itlog bersilam sa among abuhan. Bilakaw dahil siya. Gibiyaan niya yung itlog na. Siya ng itlog. Guys, ilam sa among abuhan. Payagan kay nakita. Yan. Di siya nangitlog sa ilaw sa buwan. Ano basura na. Ano sa mga kaon sa mga bata. Ayan. Suking abot na nga ta. Siya anong yan. Nabalik na po to siya nga. Punay namunit na siya mangga. Try. Yan. Namunit siya mangga. Kaya kung kanon. Ito na siya kayon. No? Daga na ito kayong idibon. Sigaan. Brown na siya. Daghan na kagipista ng idibol. Ayun na idibol, oh. Ayan. Yan yan pag-adobo sa adobong Bisaya. Nangakuha na din siya. Golden brown na siya. Parang makuha din yung kuan ba? Ang idibol. Ako lang gibasta nga ni kay sibuyas o ahos o dahon laurel o paminta may asin may madisarap ano na siya naba na siya siya. Ang manok ba? Sige siya banhag niya. Minita na tayo na siya. Piyak, piyak. Wala pa. So guys, ready to serve na. Ready na ang kainan. Ang edible. Daghan.
kung asa na siya kay. So kay naran na nato ang siya maging